Grabe guys, may bumigay na bulb dun. What's up ketchup, it's your boy Tiu Tiu and welcome back to my channel. Yay! Galing ako sa bubong namin guys kasi parang may nakita akong problema sa solar setup namin. Yan, hindi na nagcha-charge kaya parang may putol na linya sa sa taas sa mga panels. Kaya tinignan ko, inakyat ko and may nakita ako na na putol. Ewan ko kung bakit na po, siguro sa init and kailangan kong palitan kaya papalitan ko. Before ako magpalit guys, may papakita ko sa inyo. So nakikita nyo, ito yung pintuan ko. Yan yan mga mukha ko, di ba? Gwapo no? Naayos yung doorknob ko kasi papalitan ng ganito. Parang sa K-drama lang Yan Ito siya guys, ito yung sa labas. Pwede siya fingerprint, pwede siya number, pwede siya card, parang hotel lang. And may manual din siya na guys, na key para dito sa ilalim pag in kaso kasi di battery siya. So kailangan ng in kaso na malobat o ganun, inaayos ni Manong Iloy. Wala kasi akong gamit guys, buti si Manong may gamit siya pang pabutas. So, kaya ko sana Joke lang guys. Antayin natin guys, pero ngayon ayusin ko muna tong inakyat ko na kanina yung solar setupan. Ito yung nakita ko, ito. Kaya pinalitan ko na. Huwag ko parang naputol yung dito guys. And ito nga pa yung toolbox ni Papa. Sobrang laki na toolbox. Tool aparador pa. And ito lang yung dudulhin kong gamit para doon sa taas. Palitan ko na ganito yung isa. And tapos na. Akyat na tayo guys sa bubong. Init pa naman. Dito na tayo sa bubong guys. Tingnan natin. Tapos na. Yung function ako sobrang init. Buti yun lang yung Tignan natin kung okay na ba. Nalaman ko na hindi nagcha-charge guys. Itong PV, ito yung sa panel. And itong PV may 4.2 amps na. Kanina 0 yan talaga kaya hindi nagcha-charge dito kasi walang pumapasok na amperahe. Kasi wala pang araw masyado. Kaya 4.2 pero abot yan ng 15 ata guys, 15 amps. Good job Mr. Engineer, may kuryente na tayo. And itong pangalawang setup ko, ililipat ko dun sa sa kusina namin dun. Ipapakita ko sa inyo guys. Next time, sa next vlog ko, ipapakita ko sa inyo. Ikaw yung sidekick ni Kuya. Ako bala sa'yo. Baka masunog tayo. Baka Kakagising lang ni Bunsog. Kakagising lang ni Bunsog. Kakagising lang ni Bunsog. Ito yung pinagawa kong space para sa solar setup guys. Excited lang matapos yun guys. Parang hotel na yung kwarto ko. Char. Sa next video ko din guys, papakita ko yung update ng bahay namin. Kasi matagal akong hindi nakapag-update sa bahay namin. Kasi laging wala sa bahay and busy-busyhan. Abangan nyo pag hindi magkakajowa. Forever. Umalis lang ako saglit. Ito na yung guys. Diba? Bilis. Grabe guys. May bumigay na bulb dun. Inayos ko. Kaya pinagpawisan tayo. Yun. Guys. Diba? Kapit na matapos. Ang basa yung short ko guys. Pawis ko. Since tapos na yung oras ng trabaho ni Manong Iloy guys, so ako na yung nagtapos, ako na yung nagbutas sa kabila kasi kailangan yun 'di ba para mag-lock. Ganito talaga ako pag nasa bahay lang guys, marami akong nagagawa kaya mas gusto kong nasa bahay lang kasi sobrang productive ko. And yan, nasilsil ko na pero may isang butas pa na kulang kaya isisil ko pa yan. Tinest ko lang kung okay ba yung gawa ko pero medyo tagilid siya pero maayos ko pa yan.
Kaya ayan, silsil na naman. Walang katapusang silsil kasi may isang butas pa na kulang dyan, di ba? After magsilsil, kinabit ko na yun sa kabila kasi excited na ako, guys. Ayan na guys, tapos na. Subukan nga natin. Wow. Huh? Tingnan natin dito sa loob. Pet! Yeah. Kunin mo nga yung laptop ko. Oh. Laptop? Meron Oh. bang laptop? Ay, iPad pala, iPad. iPad pala. Oh. Oh. Wow! Parang hotel lang ah. Nice. After sa madugo na ano guys, madugo na bakbakan. Grabe daming problema guys, pero at least na ano naman namin, na rectify naman namin. Kain muna kami ng isaw. Oh. Snacks. Malibre mo na siya pitong man. Si Kuya dapat malibre kasi. Success eh. Sa kanya yung ano eh, project. Wah, grabe, hindi mo ako tinulungan. Saglit lang. I guess you. Mura na no. Mura na tanan no. Oh guys, 5 lang ako guys. Na Diyos. Siya namin Jimboy. Pero mangita pa ko dito sa unahan guys. Ay guys, kakarating lang namin dito sa bahay. Naligo na din ako kasi grabe yung ano namin kanina, grabe yung bakbakan. Kasi grabe, dami namin problema guys. Alam nyo ba, kanina guys, na itong handle, naka-vertical. Ganito, naka-vertical. Tapos pag ganun, pag bukas mo, iganon mo, kakalang dito. So hindi mo mabuksan, kaya binaklas na naman namin para tanggalin to, tapos i-horizontal. Tapos ano na, ay 4:30 na, kaya umuwi na din sila Manong Iloy, kaya ako na lang yung nagbutas dito. Hindi ko na inano to kasi yung pabukas pa ganyan naman, so bahala na yan, hindi naman importante yan eh, kasi sa kwarto ko lang din naman to. Dito yung battery niya, yan yung battery niya. Apat na AA. And maraming ways to guys para i-open. Hindi lang to fingerprint. Ito, yun nga, yung una fingerprint, tapos may code din, tapos may parang hotel guys ba? May ano din, may ganito. May RFID, o di ba? Tapos may key, manual na key guys. Para in case na ano, malobat yung battery, pwedeng ito yung gamitin. Ito. Ang first way is fingerprint. So, yung fingerprint, ganyan mo lang, tap mo lang. Tapos, yan. Diba? Hindi mo yan. Pag nakalock yan, hindi mo maano yan, hindi mo mabuksan. Yan. Ang next is RFID. Dalawa to guys, binigay ko kung mama yung isa kasi pag important. Yan. Yun. Tsaka mo buksan. And automatic na din bababa, o diba? And isa pa, meron pa ang code. Oh, diba? Oh, diba? Hindi lang yan guys, may lock din yan. Pag gusto mong i-lock, iangat mo lang to. Yan. Magla-lock na yan dito. Pag bubuksan mo, oh, diba? Iangat mo lang isang beses, tsaka mo ganun. Oh, diba? And in case naman guys, na pag na-low bat, kasi syempre hindi naman forever yung battery, may key na ganito. Dito yan guys, oh. Yan, andito yan guys, dito sa ilalim ng knob, may pwede kang buksan dito. Yan. Yan guys, may anuhan siya ng USB dito in case pag na-low-bat. And may anuhan ng key. So, i-ano mo lang to. Lagay natin na nakalock. I-ano natin na nakalock. Yan, nakalock. Tapos low-bat. Insert mo lang tong key. Tapos i-ganon. O, diba? O, bukas na. Guys, ito na yung kwarto ko guys. Let's go to room Glester 5. Let's go to my room.
Suot, kapit. Huh? Ikaw dito. Tara, ito sa'yo. Ito sa'yo. Oo. Hindi lang, ikaw. Eh, ikaw daw. Ah, hindi siya. Ah, meron din pala sa kanya. Pasok ka daw. Pasok ka daw. Oh. Sa'yo. Ay, paano may Fingerprint daw, ka? fingerprint. Oo. Ikaw daw, fingerprint. Ah, wala man. Wala. Oo. Sa'yo. Oo. Rome 305. Sa trio tag. And pag nasa loob ka dito guys, na ano ka, baka pag may keycard sila sa labas o di alam nila yung password o yung ano, naka-register yung ano nila, hindi ka mababahala guys. Kasi may lock dito sa loob. Dito lang to sa loob. Ganyan. So kahit buksan pa nila dun, may lock yan dito dito. Hindi nila mabubuksan. So, yan yung pinaka-lock mo dito sa loob. Huwag niyong kalimutan i-like yung video, i-share, and subscribe sa channel ko, guys. So, doon po nagtatapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam!